Sagot tayo nga rin ti surat. Makasalitaan ni Ella. Ng Lapoluan na saya at amadi. Then ganti man noon natin istorya. Sagot tayo nga rin ti surat. Idi, kalman lain. Idi, kalman laeng manong nemi, tadag tug-tug-tug itiri daw. Nabang kong ardulo ko taan, manong nemi kat may isang lalaking agadiwara ti bang luna. Kaya nakapimpindas ni saka isa di bisngay ti buok na manong. Dito ni Uncle, ni manong no tata Pedring. Napag rabiim, Ella. Hindi kayo manin, tata. Uwin, siyak manin. Tapno umay ko manin pasyarin na antim. Baka di na kayo manin kahit nga sangguan, tata. Mala, hangkay pala paspastrikan na, tagungan kami eh. No, das ag sa nga ilikam dito, umuna pala ipakamuk kang kuwana, kini anti, no, pastrikan kayo no saan. Kasta tibilin na. So nga dito palang roar, tata. Irikap ko palang basit at daw. Yeah? Pasensya kayo. Manong nemi agyanak kini Auntie Belen. Ni Auntie Belen, manong nemi kit medyo mabagkatan ng nabalasang. Talaka pili-pili mat namin. Ako pa'y boyfriend na. Di adad na awon asawa na. Third year college kumiten manong may sakon nga na balasang. Iso timang pagpabasa kanya. Imayak dito siya dahil nagpagpakaasigan kwa na, anti, kadkaduayin kaman, kat narikat may sa, pambarak agyan ti kain ka, siyak taga si kaso dagiti trabaho ti balay, ngem, pagbasahin na ka anti, kinunak idi, kat inawat na. Inawat na ni anti, iti adu nga kondisyon. Umuna, agsing-sing petak, may kadua, ipas na ko tagbasa. May katlo, Jack pala makinubnubyo. May kapat, anak agtaktakaw. May kalima, masapol ka nung aggraduarak ang talaga tapno, mga opisina aktumit akas keng kuwana. Tamang opisina isuna. Basta mo nagtiyamang ko manong nemi, tanagbalingan na siya at kanyak ni Auntie Belen. Iso nga kung kunak, anong nagsayat ka, Auntie? Nakasayasayat ka. Ang kumaragpat ti masak ti naranya ka masakbayan jak maragpat ti arapaap ko no awang ka anti. So nga nakasaysay at ka anti. Nagtugtog ka kit silid na. Babay, Ella, bye. Anti, dasang ilim. Di ka di mat kunak ang kang jak agit entertain ti sang ilim. Umay kumalad na making kang ka-auntie, no pastor kay kisuna, no sanggo nyo, saan? Sino aya? Ni Tata Pedring. Apo na rin nga Pedring. Naminanong yung baga kikuha ng saan ko akayat? Nakagwapo tilangan, auntie. Nakapuspus ko, pumada na. Agad iwara ti banglo na. Banglo? Tiyak kurso natin ti banglo na. Banglo na, nabunglog. Nabunglog ka banglo. Laman niya, anti mo ito, nakauyaw ka. Saan mo paspaster ka? Ha? Tsaka kahit di ba disturbo? Kahit kung di ba turog? Ito pala pasok kong bisit ng bigat. Sika, nalpas mo tinag-review? Nalpasin nanti. Hindi ka ba ito maturog? Kaya ma-check up ang nagtatawa ka dali daw. Masapul nga nakalak, nakadubulak na. Okay? Siganti nga rin. Nalis doon. Pinlokat ko tiri daw. Anak ko na. Sorry, tata. Talagang di na kayo. No, anya man itedyo lata, kanyak, ited kunto. Sikan tumalamang ang karagit yung chocolate. Masalutod ko man tata, apay nalakayang kay matabaro. Oo, ang orag mayat kanyak, balasan ko. Apay katawa ka. Pilyan nyo kami, adi Armenyo. Arman nyo kami natin, namnamain nyo nga mayat kada kayo. Ni Auntie akit talaga na kay kayat. Agbuto ni Auntie, professional suna, mga opisina, inintutasi ka. Ano trabahong ka di? Ang bangbangga kaklain. Naman kwarta. Nag-harvest ka dagiti mulak.
kadagit aglako, kadagit taraken ko. Do kwarta. Kapilyan yung anak day babae nga mahilig iti kwarta. Saan nga ni auntie? Agsipod ta ni auntie kat adamat trabaho na. Mawatan yung katamatin kahit ko sa data. Sige nga rin. Pinagyaman hak. Umahik tumanin. Ay, bambanong yulang tata. Talaga nga saan na kay akayat ni auntie. Kabigatan na irimangmangan kami manong nemi. Auntie? Ada namin ti sapsapulin yung sagude ti may isang lalaki. Ora sino? Basta laki di mariknak. Nga gayatak man. Ado ka ti kita karaarip kata kay auntie? Ado ay di. Yung kadagitoy. Duduamat lang ti karaarip kanya katitoy. Yatatak. Ni Pedring. Kante ko pisinaak. Ni Henry. Abit yung kayat ni Sir Henry, kadagpadpada kayong mga opisina. Tsaka, agpadpada lang na ang dud. Alo, naguyo ni auntie. Naangdud ko na yun. Kasi kinipendring, naangdud na jay, hanggang nagdigos. Agpumada lang na jay. Pag ko na niya ang nagdigdigos, ay, susapo yan. Langan at ang nagdigdigos. Langan na lang, auntie. Nga magdigdigos. Nadyamat nga Henry. Tagla kursonada. Ala saan yung super pagsaritanda, dinakpakadanagan. Dumteng tulat at tilalaki no, may karingad da. Dumteng para kanya. Halawag. Awang pilpilin nyo. Awang pilpilyak orisin no, basta mariknak ng ipatpatag ko. Nakasimsimple. Intun ka anong nga dumteng nga ta, auntie. Datat ka mo sumbatan. Ngayon dumteng to nga ta. Dahil nagparparik na kanya. Di yu amo intun ka nga magparparik na kada kayo, nga danto dumteng, nga lalaki, apakarik na nyo ti ayan. Tama. So, isar din nga topiko dito. Awan sa baling aramidem, hindi mga ipastak pa nagbasab, tapos saan nga sayang dagiti gastusam nga gapuan niya. Among balasan ko, naragsakak tulaw na yan, no makapag-graduar ka, kaya dan trabaho. Orehan nag-agasasawan, basta mapaadal ka. Sino tungod ti kadwa man ti? No, magtultuloy nga bakbakat ka. Apay din nagtukayat nga kadkadwain, o redan to nasawam. Ngayat pandlata ha? Kada kita anak mo, balinton nga puko. Sakton di ba ngayon? Nagretiro ko ton, di adan to ayawanan ka puko. Mabait ba't parang retiro yan, ti? Nabayag to nga, anta asawa ko na, hangkay to pag-retiro. Nulo nga ti pagsasalitaan awan sa pulong ni Auntie Belen manong name. No gabay kami ngay, kaslakam lagkapsat. Yung kinapud na, di malagip ko sa lutsudan. Manong taon niyo nanti? Dayo pa nga minupusak, ako may 40. 35? 38. Ngayon lang am ti 28 nanti. Uno lang am ti 20. Sakit di dawato ma. Kwarta, masapol mo? Oh, nayon talawans mo. Ni auntie, awar ng taka dumawat. Kaya magabot na kanak. Sige, thank you, auntie. Nakasayasayat nga talaga ni auntie man. Adumat di tati kabagyak manong nemi, ngayon dakkel ti pamating mapanak nga patulong ka takwada. Di takay tatulungan. Ti pagpindasan na ngamin ni auntie ag may mesa. Kat kaputag may mesa, umay ko kad kaduain, kayat na, at kaduan na. Manong nemi malmalpasan ti klase iti kadag iti third year college. Iti at mangdungpar kanyak, uno siyak ti dimumpar. Aray! Sorry. Sakit at sorry. Hanga siya. Okay lang. Nabot siya ti lalaki. Siya kontek sorry. Rodel tinakan ko. Kinunahan nakit inyawat na titakulap na inawat ko ngayon. Apo ng bara.
Nga dito nga bahara kasla nagkarayam ng mga pros itan ti barokong ko. Ela, ela matinagan ko, ela. Third year college. Oh, third year mo. Siya graduate nga ako. Agraduar ka doon. Di ka no, agraduar ka hanggang tumakit-kitan. Ito nagpurtsirak. Makita ng tulatan o may kapasyaran. Anya klase nga. Saludsod. Okay lang. Maawatan ka. Mawali ka natin awisan. Natoy, intag na yan da. Celebraran tayo nga panagam amuta, ela. Manong name adumatan na kiti na meet ko since ka nagbasak iti college, adun na kiti na kayam amo, adun na kiti mangi chat iti I love you, ela, adun na kiti sumurot-surot, sumapat-sapat nga lalaki, ngam jak ikas kaso ida. Ngam ni Rodel manong name anyat adakang kuana. Apay manugotak nga agmerienda kami. Apay manugotak nga kinatawa kami. Agap apir kami. Nakasla nakabaybayagan nga agam amu kami. Naging nga dinamag na. Ela? Awang ka dito mga iparit, no? Agaramakan ka. Diyak kayat nagparin. Diyak pala kayat. Apay, no? Adag boyfriend mo, hamon nga may tuloy nagbasa. Mga nang distraction. Para purcher kan tumaten. Nagraduar ka tumaten. Di ito nagraduar ka tumaten, at itong trabaho, agtrabaho ka tumaten, ito makornong ta, di kasawatan. Nagalisto kayo paga. Nga narigat ang mapasama, Rodel. Narigat ang mapasama. Kapay man. Naburahan ko malakayat agayat. Di mo pa'y kayat agayat. Nga marikrik na mo ni ayat, di ba? Ha? Makita ka na kita matam. You love me. Mamita. Saan ako ma? Pag pinustahan ka. No saan nakto nga magkita sa pulan nakto. Ha? Lalawag na. Pag pinustahan ka. No saan nakto na magkita sa pulan nakto. Api ko mo sa pulan ka. Magkapot ka iliw nakto. Ang galing mo. Kung naman siya sinuka. Ano? Isi kakaditik kag-upon ko man, ito'y campus. Yak mo di bagang gwapo ak. Ngayon mo bagang mga gwapo ak. I thank you. O, bagang man, gwapo ako na saan? Gwapo ka. O, maganda mo. Nabintas ka matila. Tapintas mo tisap sa puling. I love you. Nagalisto ka matila. Jakpay kayat, Rodel. Jakpay kayat. Kayat ko, gayam ka lang as a friend. Sige. So, pangrugyan ta. E mabaling ka kay Binen. Akbayan? Oo. Kibin, hindi pa yung mga baling. Dahil lalong hang mabaling nga arakupin ka. Nga mapadasa man timakis. Malips to lips. Kiss ko to lips. Amo pa'y padas. Padas ko pa. Ajak pa'y nagbaling ako pa'y boyfriend ko. Sika. May kamano akong kas pagarikan. May katlo. Ayun ka. Hindi na naramraman ng ngaroden. Saan kang virgin? Sapsapol ako ng virgin. Sikatin naman na mic ng virgin. Alibag ba? Nalpas ti school year manugnemi adak dito balay kat siyempre imbaga kiniantingan ang agbakasyon ijay lugar mi. Agad siya nung kagbakasyon no magpapamatiilin mo kada kita nakeng kakapsat mo. Wananti, ano na kaya dyan ting isang pet ko? No, gagsubliak. Kasti dati, kalog. Kan mga lakan tuman ko, mailiwak sida iti ubog tilabig. Wananti. Nabinpinas manin, no, da, maalam nga ubog tilabig. Da, ito ko na kon, ubog tiway, kunak ko ba? Hoy, narikat ang tinagalat, ubog tiway. Kadi, ubog tipin niya, ay, ubog tilabig. Ubog tinipak.
Ada ka di ba? Ada ano, ada ubog ti labig, ada ubog ti dipa, ada pa ubog ti nyog. Mabalin namin nanti, naimimas ti ubog ti nipa. Ngayon naimimas manen, ti ubog ti labig, ay why? Ratan. Sige, pamanagtuan ti ubog ti nipa. Ay, wala ti, mga alak to. Magkaduwag ti tagpaalak ni tatang. Siyempre, nagawid ak manong naming ket napantiiliw ko kada tatang kinanang kinagdikabsat ko. Kumusta anak? Porcher ko to nang. Makaradwar kan tumat kada. Kau na, naku ma. Ket nagradwar kan to nagtrabaho ka. Ano, sino to nga sumukat nga kadwan ni antim? Ket sino ti mayat Taisut pagbasahin na mayat. Tuloy na pagbasahin. Kayat mo, oy, Karen, kayat mo sikat sumublat to? Nauyong ni auntie. Ano nga nauyong nakasasaya at nga auntie na ito? Nauyong ka na ti bakit kang balasang ka? Haan? Haan nga naungat ni auntie. Numan pa'y bakit abalasang hamat bako na nga bakit pa'y 38 na pa'y lang. Ang 39 to na. Kahit nakata. Kat kumikan to Basta baling nga nasingpet. Awan sa baling aramidan, di basa. Di mo sikat mong pabasa kanyak manong. Siyempre, trabaho ko tumatirangit, danto boyfriend ko, hindi pamilya ko. Nakailata mo ito nasayat ni auntie. So nga, ito makapagturpo sa kon, sikan tumat sumublat. Intuloy ko nga rin tinagbasa, kat intuloy mo't nagiti lalaki nga mapamangaram kini anting yung pulos. Di na pa'y kayat mapankitain ng dan sa sinuda. Amamok detan. Amamukon. Nangamamukon. Amamukon nanti. Uwan. Di may nga rin na kaya maamukan niya. Di may isang party. May katuman pasyarin ko na. Inahalan at address ko. Tsakmat kahit ginted. Ginted nga talaga iti kopisina ka. So nga data. Tsakayat. Anti, sino nga ti kayat mo? Kadyak pa nakita ti kayat ko. Ngayon talaga nga mayat ka man lang, hindi na makita. Basta. Diyak mo nitun ka ken diyak mo no sino. Ngayon kayat ko. Ang paraparik na kanyak, dandali ako nag-asawa, uy. Graduarak manong name, siyempre, ginastusan ni auntie, dagiti pinagpaalak, gabutay may datatang nanang kanigdi kakabsat ko. Agyaman auntie, ti kinasihat mo kaniya. Thank you, auntie. No, dandon trabaho dito ikang teros. Mahalakan tumalak kaseram, di palid to'y. Libre. Tap nagtutuloy nga kadwa ka. Auntie, ni Karen di yung kayat nga sukat ko? Nga ito, nga isutsuaro mo yung pagbasahin. Ay, diya kayat. Api di yung kayat, api didak kayat nga pagbasahin, auntie. Naaram ka. Diya kayat tinaaram nga pagbasahin. Sayang lang ti kwarta. Pag ko na yung naaram, ay, malasing ko ti babae ka naaram. Ni manang mo, nga ela, shoot inalag so nagapot madlaw kung haa nga naaram. Kita ko pa'y boyfriend. Siya ka, bakagbasa ka to siyudad. Di ka pinalpas sa first year, da boyfriend mo. Huwag na. Magproblema tukin ka. Sayang lang ti kwarta kang gastusan. Yan, timot. Apo yung husgahan nyo, tipado yung tao, di ko sigurado. Ay, ang mambalasang ko na daduma talagang manumara. So, parparin na kanyak pagin din, dandani ko mamit ti lalaki nga pakiasawa. Oh, ni auntie. Parang anghel, dilang anghel. Manong name ni Rodel, tinang tulong kaniya kat nakastrike ako ni trabaho. Ang gagasan ko na pupuutan, inaklon ko ni Rodel. Yes! Nukas tama bisito kan. Gadi, wala. I love you. Rodel, I love you too. Hindi pa lang marikrik-nak. Inkawid ko lang triknak. Nagbasbasan pa. Itatadang trabaho. So, I love you too.
Manong naminig ka na ng tagsumba nga pingping ko sana inamalan digiti lips ko my first kiss. Mm, mm, mm. Kate ko, agsilibaraw ta. Let's go. Paano ta? Dag dinner. Uminom ta ti arak. Kalpasan na. Dadog check-in. Allah! Kunam lalo. Ni. Diyak kayat Pwede mo kayat. Ayatan nak natin. Agay na yatan. Isukas lang dubalat mapasama. Di itang naramidan ta. Nako. Tsakayat. Ano arti kayat mo? Asawa na pilang muna. Dahil kasarta nga rin. Sampay lang ita. Kahit ko tagornong. Para. Kahit ko tulungan ng kakabsat ko. Sigurado ka. Hanggang kahit ang pagbasa ni auntie ni Karen. Naaram ka no. So nga sakti bang pabasag ang kuwan. Kaya baka agpay-peso ko naaram. Sayang lang ta kwartam. Kahit basol na. Basta sintiret. Pag-enrolek. Oreg yang kami matlang iti ang danti. Tabnawahanan ng kasera. Kahit siya kita na trabaho. Gawit pa lang yung danti yan. Sadya pa lang. Tapno libre kay pagkasaraan. Sige. Suko lang. Ngayon tag-date. Indag dinner. Ngayon saan ito ang check-in ha? Nakalukluro ito nga Rodel man. Kaya't nakasulisukin. Tayo di andagundaway mamanong nemi. Narakot na nga nakapapaw. Ti parang nakadigitilips ko. Naprusan na pa yung tibarukong kumanong nemi. Rodel, saan ko pa kayat? Kastan dumalat tong pala. Let's go. Pananta? Nag-check-in ta. No, please. Respetar mo kumat kinababae. Hampay lang ita. Uraan yan tunti kay kayat basta agasawatan. Wag ngayon. Birthday ko, manunimi insagana akti amin. Auntie, birthday ko intrubigan. Mukha. No idi, siyak tagsagsagana. Iti pag-birthday mo. Ngamit atadang trabaho, ay siya di ba ka mo Walang ti simple lang, lady. Sino nga ti awisem? Dagiti kineskwala ak. Ka-opisina ak. Kanada special nga sangailim. Special nga sangailim. Sino? Auntie, hindi na kapag-graduara kon kanadang trabaho, inaklon ko ni Rodel. Ni Rodel, inarim nag-idiportsirak pa lang. Eh, madang trabaho na. Isot ng tulungan niya kasi maragtrabaho. Kaya mamuktok yung candy. Isot special guest ko into nabigan. Basit lang, di ka naka-attendar manong name, tinaskan ka adan ni Rodel. Kaya mamukha kinanti. Tinakasaysaya at nga antik. Auntie, happy birthday ko na yung manang kanya ka. Happy birthday, anak. Ela. Iso ka din ni Rodel? When? Auntie ni Rodel, ti boyfriend ko, Rodel ni auntie. Tinakasaysayat nga auntie. Kumusta kayo, ma'am? Nagalamano da. Nagawawagan ti ma'am. Auntie ko naman da. Girlfriend mo, kaanak di auntie ko naman kanya. Kumusta kayo, auntie? Gusto eh. Nakapimpintas ka, auntie. Napimpintas mo nila ni Ella, agam siya. Sa bali pintas ni Ella, sa bali mat kang kanti. Ngayon magpabeso na awang pa'y boyfriend mo. Awang pa'y kabataong mat pa'y dimtang ti lalaki nga pakarik na akti ayat. Uri siya sinumat ka diya, basta lagi marik na kagayat kay ko ano. Sa tagay man ti. Ala, idaw-dawat ko anti kang sapay ko ma. Tama ka asawa kang tumitlain. Ala, sapay ko ma Rodel. Nagyamanak ito ang panang idaw-dawat mo. Ni Ella na idaw-dawat. Ulo, ni auntie, kapagsaran na ko ma. Di kayat na kita saan ko akayat. Ni auntie, tauban namin na siya at nga. Agaram kang ka. Di kita padambat nga nataingan. Oo, agaram ka nga, ubingim siya ka. Sino ko mga ortimayat kanyat, mabubingim siya. Eh, bakas magarigan taad na mayat. Eh, di wow, thank you. Naragsak na di nga birthday ko, manunimi, numampay ko na ni Rodel kanyak nga umyan ka no.
Sabi ko mangumbiyan ka. Kahit kung artom yan. Medyo narik na dinom ko eh. Ang mga disgrasya. Yurado ka. Nung saan ka kakaidaa. Kinasama mo kayo. Di ka mapilitan ka. Amok na respeto rin kinababae. Sige, baga kinianti ng kunana. Gabota, kaya't nakanot umyan, intulo na lang ti minom ken nagpulutan man. Apa nakartiyan nanti. Nakastre ka niti silad na. Nanti. Abay. Di pa nagawid di boyfriend mo? Ano nga ti problema kanti, umyan ka no? Ano? Medyo napalawalwan natin minom. Kita di na kaya tagbutor. Butor mo't nga ron. Naglukor. Pero tumayak man. Idurong mo na antit silad na. Naka-19 man. Alanti. Abay. Kasta kayo nga sumako kin Rodel? Kaya man ano? Balay ko dito po isurunak, doon niya't langak. Kaya pa ilang mangalat ko, oro yung tol yan. Ano ko ba't problema? Kahit mabaling ko ba't ilang danakastani? Sige nga nun, bahala kayo. Rodel, auntie, kinitak ni auntie manon nemi imbaba na ti ima na. Hanang alinang dan, ti barokong. Kitaan ba't ni Rodel? Napartekan o no, kaya ba ilang? Depende hindi, no? Anat kaya nag-drive, tsak kaya. So, harap nga itutuloy ko tuminom, no? Handak nga palubusan. Okay. Delegado man, no? Amang ano palubusan na ka, pilit pakawinan na ka, baka madisgrasya ka, nakatupay taking basol. Umiyang ka rito, ingam! O, nanti, amok tikit ko sa kwan. Hanggang magkakaindakin ni Ella. Ilak mo nga, double lock, ta silid mo. Ela? Wananti. Sadya nga silid pag silidam. Tapno adayo ka iti silid ni Ela. Tinasiyat pa, idyakan mo minom. Ano, bartek kan turog mo tulatan. Okay? Okay, hindi. Lala, mapangan. Sige, Ela, ang gabat ito kwarto. Awan, tidakas sa mapasamang ito na itong arabi, ha? Awan, nanti. Awan, oran niya't mapaspasama. Awan. Double lock ko manong name iti salad ko. Ay, mga tulog ako mo na. Hindi, dumnan ti bukot ko, iti kama manong name iti tuloy-tuloy. Nakaimimasan ti turo ko. Kabigatan na manong name nasapang nagriing dagiti tuwa. Nadadan iti kusina, nagkap-kap eh. Naudi ako nagriing ka. Ala, kumusta di ba ng turok mo? Okay, ba't anti? Kasi ka, Rodel, naninibos mo di arak? Ha? Hindi makastrike ako nito kwarto. Yung sardin ko numinom. Basta. Malangarat. Mamiga tayo pa. Siya akong tinagluto. Una to nalado ako, anti, pasensya. Anuwan, siya akong nagluto. Takayat ka nun ni Rodel nga ramanan ti luto. Ano kasanot imas ti luto, tinabakatan nga balasang. Yung kunakmat, 39 kubot pala. Kinampan nilangak. Noon agabay kam kini Ella, kasla kam na agkabsat. Kunak. Talaga mo nanti. Hangga pa udi. Alala mga nga Rodel, ha? Kahit mapantay amin iti agtrabaho ti opisina, di ba? Sige mga tayo. Idikal. Ni, apay nga, dikalman ko na. Apay, da intro ka. Anong name kadigit si Marsor nung aldaw, busy ak. Ato digit ikam-kamakam ko. Numanan tawagan nak ni Rodel. Sorry, sweetheart. Ando overtime ko. Sige, okay lang. Ang mabaybayan tawagin, ha? Baka no, magsakit ka. Di sobrang overtime mo. Numalpas na ka natin yung alawas. Okay, ito. Sundot pa nag-date. Sige nga rin. Hindi okay ako manong nemi sa amatan nga okay suna. Isumat ng divisi. Nakalas.
Itang okay ako, sumutin awan one time na. Oh, auntie, aslada pa panam. Ada dendara ka party. Paturukan tulatan, ang makapangangka. Di kita pa naglakbot rito kenri ekwa, tawa. Hanga balit at tutulpek ko. O nanti, sige. Alas 10 nga tati, rabi manemi di makariingat. Diyak man gayam in silent at cellphone ko. Visit, sino at tutawa kaya? Ay, hindi man gayam. Kati, office mate ko. Hello, Kati, apay, rabi na. Ganyan mo. Idag di balay. Ni Antim. Awan, ada party na tandaran na. Nanga party no, dagtoy ni. Dagtoy. Kadua na ti boyfriend mo. Di hotel? Nag-date da Antim, kendi boyfriend mo. Saan po natakati? Baka na nabayagan ti relasyon da. Di ba, ante imbagam idi, di birthday mo, at imyan ni Rodel. Uwan, nistorek ka kaya di kabigatan ti opisina. Imbilin na Antim na hanggang nagkakaida. Una tas ang rumbeng, imisutat nagkaida. Saan nga po no da ito? Saan nga po no da ito, Kati? Saan nga po no? Saan nga po no? Manong nimisaan ko na pasangpet ni Auntie. Agsapan ito sumangpet. Auntie, pasensyakan. Ang pinantas ko timinom. So nga, dilakmat pinalubusan. So nga, may anak kong sadya. Iti hotel? Anong hotel ang magbagam? Nakadwam ti boyfriend ko? Sinakurakin ka? Auntie, kung naman nasiyahad ka nga, Auntie. Nasiyahad nga, madi. Madi matinda ramid mo, Auntie. Nagaw mo kanyak ti boyfriend ko. Ela. Nasiyahad ka nga, madi. Tigado nga lalaki, Auntie. Sabi ng ti boyfriend ko. Ti saludsuden. Ti boyfriend mo. Apay na aramid na ti kasjay. Kapunta sinulusog mo siguro. Nadilangin pa nang ipakitam ti barokong mo. Hindi ka agbra ko na. Tuwalya ko na. Maamon ko lang. Inapot mo kasi ti barokong mo. Hindi ba kasidad ni Rodel? Inikat mo sa kinita ni Rodel. Pawali ka naman ito nanti. Di mo lapit. Di mo la panunutin nga mapasakit anak. Nga masaktalak. Nga makagura kay ka. Nakasasayat ka kunak. Ngayon samad gayam. Agdaagaw ka. Pasensyakan. Ela. Pakawan anak barasan mo. Numalagip mo. Magkakin kayo di. Nga, agparaparik na kanya. Nga dantumad na dumte nga lalaki nga pakarik nakit kaya. Ngayon tsaka mo nitong kahano lasin mo. Nagkataon mat nga. Birthday mo, kahit na mamuk ti boyfriend mo. Sorry. Ngayon saan ko inagaw ni Rodel Kenka. Ni Rodel mismo tinagtugtog iti silid ko. Kaya di nga labi nga birthday mo. Kaya inlukatan nyo mat. Gabot ka sa pulak. Ken ka sa pulan na. Kidkidawan na kenkang hindi mo pa'y kayat. Kat siyak ti pagkidawan na. Apay ka din nasaan ko na. Indad ko ti kinabirahan ko kaya di nga labi. I'm so sorry. Iba't patig ko ni Rodel. Kat iba't patig ng kanumen.
I'm sorry, Ella. Makasarak kanto. Itikas sa anakas kini Rodel. Tano, nupudno ko mang ipatpatag na ka. Hang ko man napasamak ti kasjay. Taore ko sunatak ni Rodel na tinakayat. Awan na aramida. Ni Rodel tinagtugtug iti puso. Ni Rodel tinagtugtug iti ridaw ti silad ko. Pinastrek ko. Kabuti patpatag ko kin kasapulak. I'm sorry, balasan ko. Hanga balik. Nawaya ka pa nga manguray talaga nga lalaki nga naikari para kin ka. Palubusan na kami kin Rodel. Tanda kami tag-asawa. Pimampanawak manong nemi sa nga kaputa kagurak ni auntie. Nasasayat auntie no. Pumanaw ako dito. Nalpasin ti panawen nga kadak dito. Siyempre, nag-asawa kay ito ni Rodel. Alangan met nga, makikabalayak. Nga kabalay ko, ti dati ang boyfriend ko. Sige, palubos ang kabalasan ko. Palubos ang. Huwag gayam. Ni Karen, isuntot ibaw mo ito. Tapos yak timang ituloy nga magpabasak yung kuwan. Ano nanti? Apay? Ang mga pagkiraprapin ni Rodel. Nibaga mo, nga takayok man lang mismo, nibaga nga naarem ni Karen. Di ba? Kaya ko di nga sulisugan naman ni Rodel. Kasi nga, babam nga Rodel. Nakamlatan kin Rodel. At sabi ko, manti, tanasyato ti bangunin niyo pamilya kin Rodel. Sapay ko man. Idi agkasar da anti ken ni Rodel manunay sa anak napan. Sorry na lang anti. Tadyak maibturan ko na. Ngaging kakarig ito ay manunay talon nga tawen ti napalabas. Awampay ti kasukat ni Rodel iti puso. Adu dagit agar aram kanya. Ngimawan ti pakarik na kadakwada ti ayat. Saan kun nga iyatan ni Rodel, awampay ken sampay nga dimteng ti lalaki nga ayatek manin. Nuntun ka ano, kinasya sinulit ang lalaki, ti panawen, ti magikadeng, isulaing, ti makasumpat. Dito nga ro, ti pagkasalita, manong nemi, kat thank you, itilaing mo nga nang ibasa. Sabi ko ma, adamat nagdengeg, nagbuyang, as kaaringin na ito yung pagkasalita. Mamano lang mapasamak dito, di ba? Nga dyan nakasayasayat nga ang team, nga nang tulong keng ka, nga nang pabasa keng ka, sumat gayam, iti mga gaw, iti nubium. Yung sa bagay, gusto ko na, ni Rodel takin aramin. Narukop ti panagayat ni Rodel kanya, tadadakay kayat na ni auntie, at adakay kayat na, di insigi na makidad ken ko na, iti ragsak, inlasagan na ragsak. Tuwing nga rod, agyaman nga pagaya mo, Ella. Thank you, Ella. Tingka pa ng impuray na ito'y pagkasalitaan.